Christmas cheers and talaga namang may papakita na naman nila yung mga galing nilang performances. Sabi nga nila, basta magagaling, of course, syempre hindi magpapatalo yung CSSP, di ba Russell? Of course. Talaga naman. And sabi mo naman kasi ate kanina, since it's Sunday, it's family day, we consider our respective colleges as our extended family. Yes, our that teachers, is a very our perfect co-students, and partner. everyone with us. And magpapatalo ba ang CSSP sa CBEM? Mga CSSP niyan students, ano ang sigaw natin? Wala. Red, pula. Wala pa, Red, hindi red, pa ata pula, sila pula. nakakapag-snack partner. Hindi. Red As pula. you can see with our faculty, they are all in red. Yes, so talaga red pula, naman, red pula talaga. umaalab yung CSSB, right? So, pero syempre, patatagalin pa ba natin to partner? Ready na ba ang lahat for the cheers of the CBEM and CSSB? So parang wala kaming marinig. Handa na po ba ang ating mga faculty from the CSSP? What about our respective faculty from the College of Business, Economics, and Management? So, once again, good evening everyone and welcome to the Pasko at Saya Year 3. This is Roan Alaurin, the PSBM College Student Council President and partner. I am Rosalind Vincola, a YPS officer. And we are your hosts for tonight. So let us not anymore prolong the agony and let us serve what is on the table. So ready na ba si Bam? Handa na ba ang CSSP? So wag na natin sigurong patagalin partner. Wag na. Talagang Tara na. Tara. So si Bam, yes! Nasaan kayo? CSSP peeps! Ay. Ulitin ka pa. CSSP peeps! So, I would like to do the honor to introduce our, of course, college for our opening salvo and to be followed by our performances partner. So, may we call on our Sibamians. Are you ready? Yes! Technical? Ready na ba? Siguro we're just waiting for some technical, di ba? Yeah. So thank you so much nga pala of course sa buong Bicol University Administration because without them, without their support, this kind of event will not be possible. And everyone, for those na wala pala dito, kindly tap them that we are live on Facebook at Bicol University official Facebook page para naman makita nila kung ano yung current happening natin ngayong gabi. So para kahit wala sila dito kasama natin, ay kasabay natin sila upang makipasko at magsaya Yes, dito sa partner. Bicol University. So ayan, nasa na ba yung mga Sibemians?
naming partner ng aming team ang dalawang magkapatid na naglalakad. Nag-iisip at naghahanap ng kalingat pagmamahal ngayong panahon ng Pasko habang nagtitinda ng parol. Gumagabi na, kailangan mapaubos na. Tara. Tara, ibenta natin ang mga parol na natitira. Sila ay sina Julius at Danica, magkapatid na matagal nang ulila sa magulang at matagal na rin nanghahanap ng tunay na pagmamahal. Ngayon, ang tanging pinagkakakitaan lamang nila ay magtinda ng parol kung saan yun ang magiging supply nila ng pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa hinahanap nilang Noche Buena. Suddenly, two professional characters will be seen. Jules, ayan! May paparating! Tara, pintahan natin. Pero, mukhang meron pang natirang parol. Mauubos kaya nila yon bago sumapit ang Noche Buena? Paano natin ito ibebenta? Kailangan natin ito maubos talaga bago mag Noche Buena. Ladies and gentlemen, this is the College of Business, Economics and Management. Again, bringing you Mr. Clint Justin Erasmo from Business Administration, major in Operations Management. Let us give him a round of applause. It's beginning to look a lot like everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's listening once again. The candy canes and silver lanes of gold. It's beginning to look a lot like restaurants. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the honey that will be on your own front door. A pair of bubbling boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Clouds of a token will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, there's a tree at the hotel, one in the park as well. A sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start.
carol that you sing within your heart. Let's begin to celebrate Christmas. Toys in every store. What the bees like to see is the honey that will be on your own front door. Sure, it's Christmas once more. Thank you. Thank you so much, Clint, for that melodic and harmonic performance. Again, let us welcome another singing performance from Miss Jane Love P. Solweta. One heart for Christmas. There is just something I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Don't want a lot of Christmas. Love is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want my own. Oh, you could know. They always come through. All I want for Christmas is Alright, man, I wanna be. don't want my make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. On my legs, I could keep my cool, but tonight I'm white. In a dangerous mood, can you match my timing? Telling me that you really want it when you're hiding. Oh, it's cheap to show me that you understand I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I get one time, can you snatch my soul from me? I don't want to take me where we did before. Can you blow my mind? Set off my whole body. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Feliz Navidad, feliz Navidad. I can feel the people coming. Feliz Navidad. Let me sing a Christmas song.
Talo ka ba sa Pasko ng Ang kaligayahan natin walang Di alintana, walang pera Basta't tayo'y magkakasama Ang iba talaga Ang Pasko sa simpleng regalo na sinilong at semana para sa inaala na nagtaga ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree Ayun na ang batala, ikaw ay niyayayang Once again, we present to you the College of Business, Economics, and Management. Ang saya Ibig ng Pasko Nagdarang ako na May tatalo ka ba sa Pasko ng bigas? Ang kaligayahan natin walang kubas Di alintana kung walang pera Basta't tayo'y magkakasama Ibang-iba talaga Ang Pasko sa Pinas Ibang-iba talaga Kahit saan ikaw para May bangkit ng hangin di maintindihan Napapangiti nila Sa pagbato ang dakila Nagdarang pa sa labang May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Merry Christmas, everybody! Di alintana kung walang pera Basta't tayo'y magkakasama Ang Pasko! Ang Pasko sa kamay tatalo pa sa Pasko ng bigas Ang kaligayahan natin walang ubas Di alintana kung walang pera Basta't tayo'y magkakasama Ibang-iba talaga Ang Pasko sa Pinas Okay, we have seen the people from College of Business, Economics, and Management in their performances for this evening. And now, again, nandito tayo sa ano nga? We are on the third year of our Pasko at Saya. And since Sunday is Family Day, as one family, CSSP, from E-Studies, Philosophy, from Pol-Sci, from Sci, from SOWO, from Socio. Lahat ng mga ito, lahat ng mga departamento'y narito upang ibahagi sa inyo ang init ng Pasko sa iba't iba naming mga pamamaraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa inyo. Kaya ngayon, ating tunghayan ang sunod-sunod na mga performances mula sa CSSP na sisimulan ng Phoenix Chorale, followed by the Phoenix Dance Troupe, song numbers, and secret na lang sa kung anong panghuling gagawin ng mga taga-CSSP. And now, let us welcome the Phoenix Chorale!
Check, check, check. Ano? Sa lahat ng taong nakaraan, Kasiyahan o kalungkutan, always have our each other. inaya natin together. Forever, forever, family is forever. Diyos at pag-ibig ay iisang puso at iisang bibig. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is Kung kailan pinakambaliling Mga dalan ay mas nagdidinig. Kaan naman nagkaparang ulan Sa likod ito ay may liwanag. Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas. Sa ibig ng pangayakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsisindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Salamat sa pag-ibig, sabog ng panahon. Na ganito'y liwanag lalo na sa ngayon. Ngayong Pasko'y pag-ibig, ang kailangan ng daigdig, ay ganda ng lahat. If we will just love. Ngayong Pasko'y pag-ibig, ang kailangan ng daigdig, ay ganda ng lahat. If we will just love. If we will just love. Sa mundong maingay, ikaw ang aking bayan. Sa yakap mo kung akalman, lahat ay nagiging mayaman.
May isang puso at iisang ibig. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Ang nagsilid dito nila, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag ng di magkakataon. Isa tayo ng Diyos at pag-ibig ng lahat. Thank you for the love. Forever, forever, family is forever. Family is forever, family love. Pag-ibig ay isang puso at isang bibig. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Susunod mula sa pamilya ng mga naglalagablab sa CSSP ay ang Flames of the Phoenix Dance Troupe. Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. This is Ariana Grande. Merry Christmas, everybody. I remember, I wish I could forget what you did last December. You left my heart on there. But you wouldn't. How could you do it? Do it, do it, do it. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save it from tears.
Up next, naman ang galing sa Pamilya Bonsai. Pero, since nag-aayos pa naman po, matanong ko po kayo, ngayong darating na Pasko, ano po ang mga nasa wishlist nyo? Anong sigaw dyan? Ang wishlist ko lang po ngayong Pasko ay sana po pumasa po ako sa finals ko. Yun na lang! Yun na lang ang wishlist ng lahat ng estudyante. Sa ating mga prof, ano po ang wishlist po ninyo sa ngayong Pasko? Ito tayo kay Ma'am Tani. Ma'am Tani, ano po ang wishlist nyo ngayon? Sana pumasa sila. Subject nyo. Siyempre, laban talaga ang susowo. Sana daw makapasa ang mga nag-licensure. Next. Sino kaya ang pwedeng tanungin? Oh, from the GEC tayo. Ito ang tatanungin ko ang pinaka-busy. Mami Mers. Mami Mers, ano pa ang wishlist nyo ngayon? Kung ano ang wish din ninyo? Check. Sana makapasa sa finals. Tapos, check. Una! Yun po ang wish namin, Mami Mers. Una! And, parang hindi pa okay. Ang pangit naman ko sa CSSP lang ako magtatanong, dito naman tayo sa CBEM. Mga atlet kuya from CBEM, ano po ang wishlist po ninyo? Ate, ikaw unahan eh. Makapasa kami. Yun talaga lahat ang wish natin, makabasa. Pero dito tayo kay Dean. Ano po din ang wishlist po ninyo ngayong Pasko? Kasiyahan daw ng lahat ng Pilipino. Ay, grabe naman ang ni Dean. Kasiyahan ng bawat Pilipino. Since bawat Pilipino, marami po kaming estudyante, ang kasiyahan po namin ay lahat kami mag-ulam. Ito kasi ate. Peace and unity sa civil. Hoy, huwag ka na. Kailangan nating peace and unity sa buong Bicol University. Ito naman, si Bem lang? And okay na po ba yung anak from Bonsai? Ito pa rin. Mga anak pala, akala ko anak na. Let's welcome mga anak ng Bonsai. Ang gabi
sabi nila. Merry Christmas po, CSSP! And Merry Christmas po sa ating kapitbahay na si Bem. Thank you so much for coming to our concert. Sino siyang naalam sa mga gabi? Ang sabi ko sa sarili, bakit mo ang Pero mula noon namin na hanggang kamay ay hinawakan. di mo namin itawan? Nagsiyawit ang mga anghel sa langit. At ang unang gabi ng Pasko'y sumapit. Kay ganda ng harana, piling na tuwan-tuwing sabi nila. Oh, sabi nila. Sabi nila, ilang mo na siya ng bibig dahil ikaw na ang aking tadhana. Ilang mo na siya ng bibig dahil ikaw na ang aking tadhana. Thank you so much po. Thank you po, Merry Christmas! Thank you po sa ating mga anak ng Polsai. Up next. Pero bago yun, may mga kasama na ba kayo sa darating na simbang gabi? Nabibilhan kayo ng bibingkang special. Pero up next is mga anak ng Peace Studies. Ewan ko ano bang gagawin ng mga anak from Peace Studies. A peace be with you. Mga peace studies, mga for the peace be with you. Oh, now, up next, people from peace studies. Handa na ba kayo? Peace studies, handa na ba kayo? Okay, let's welcome our peace studies department.
yung mga anak, yung mga hinuhubog, doon naman tayo sa mga humuhubog mula sa CSSP. Let's welcome our faculty for their song performance. Hala, yun pala yung secret na yun. May performance pala ang ating faculty. We request for technicals to please help with the mic. Okay, hindi lang pala to hindi lang pala from faculty, pati pala ang ating mga estudyante from CSSP to sing to us a Christmas medley. Check. Mic check. Merry Christmas sila si SP at si Ben. Merry Christmas. No, check. We are lovers.
Finalisa na? Akala nyo ba tapos na? Akala nyo ba tapos na? Sigurado na po ba kayo people from CSSP na tayo tapos na? Hindi. Hindi. May nakalimutan kayo. May nakalimutan kayo. We would proceed with our chorus performance ng Star ng Pasko as one CSSP niyan family. Ay nako, iniiwan ako ng pamilya ko from CSSP. Aww. Kaya mapapakanta ka na lang ng malamig ang simay ng hangin. Ala, nag-concert na. Anyway, let's proceed to our chorus performance ng Star ng Pasko, muli hatid ng CSSP family. Ay, kala ko, mali na naman pala ako. Ano lang mali sa pamilyang ito? Joke! Now, hindi lang pala kami. Alongside the family of CBEM, tara na, magsiyawit na ng Star ng Pasko. Kanina si Dua, tig-testing ko. Reviews ko nga. Dari na po. Saro lang nagtagalog. Saro. Pagsaksak ko wara. May isa mo na lang rin. Look. Wala ako pirang percent ka lang. Subject. Kunin na lang. Subject.
So there we have it! Our people from Bicol University, Daraga College of Social Sciences and Philosophy, and College of Business, Economics, and Management, here to greet you a Merry Christmas! Kalagay nila po pakalagay. Hello po sa mga magulang ko dyan sa... Uuwi na ako, ma. Malapit na. Bagas na. Again, may I request everyone to please greet a Merry Christmas from CSSP and CBEM. Tara, sabay-sabay po tayo. 1, 2, 3, Merry Ma, dito na po ako sa Wawawi. Hey, what? Again, University, College of Social Sciences and Philosophy, Bicol University, College of Business, Economics, and Management, here to greet you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pilatos, may critic paper pa po tayo! That's all for today. I am your host, Dave Ross, and Villa, signing off. Again, they ask for picture taking from the faculty of the College of Social Sciences and Philosophy.